Mga bossing, meron tayong Lancer itlog, 4013 mga bossing. Hard starting, nauubos yung laman ng filter mga bossing. Tapos sobrang hirap paan na rin mga boss. Ayan. So ito, basic troubleshooting mga boss. Hinubod natin yung hose sa may carb. Ito yon. Ito. Ayan. So meron tayong baso. Ayan mga boss. So papakrang natin sa loob. Tingnan natin kung may lalabas na gasolina. Sige nga sir, pakrang ka sir. Yan mga bossing. So unti-unti yung turit ng gasolina. Isa pa nga sir. Yan. So hindi siya continuous mga bossing. Okay na sir. So ngayon gagawin natin, papalitan natin ng bago. So meron tayong bago ito. So meron tayong brand new na fuel pump. So testingin natin palitan mga bossing. Mga bossing, kinabitan natin ng bagong filter, fuel pump. So ito yung nakuha natin kanina sa kanya. Yan. So ngayon testingin natin. Sige sir, testing. Yan. Ayan, lakas oh. Isa pa sir. Opya. So yan mga bossing. Okay na yung fuel pump natin. So under na to. Ito kasing luma niya. Ito lang yung nakuha mga boss. So ito yung nakuha natin sa bago. Ayan oh, dami. Yan, testingin natin salpak doon. So yan mga boss, naisalpak na natin yung hose. So testingin natin paandar rin. Natin kung andar na. So try natin mga bossing. Yan, start natin. Okay, wait lang. Start ulit. So wait lang. Wala pang laman yung carb. So start. Yun, namandar na mga bossing. So painitin natin konti, tapos papatayin ko. I-start ulit natin, tingnan natin kung mag-1 click start na siya. Yan. Yan. So patayin ko. Tapos i-start ulit natin, tingnan natin kung mag-i-start ng 1 click. So start. Yon mga bossing, 1 click start na. Mandar na mga boss. Ayan. So yung filter natin, napupuno na yung filter mga bossing. Tasa natin ng konti minor. So okay na mga boss. So baka ganito rin problema ng kotse nyo. Hard start, hard starting, tapos nauubos yung naman ng filter. So fuel pump, check nyo mga boss. Right. Engine overhaul, walang problema sa aming mga eksperto'y handa. Trabaho'y sisimulan. Auto parts, kompleto aming imbakan.